OFW success stories. Yan ang pag-aaralan natin ngayong umaga. Paano ang dalawa nating kaibigan kasama sa IMG business naging matagumpay at ngayon nandito na sa Pilipinas, they are running their own business. So, yan ang discuss natin. Ngayon, let's go! Let's go! Believers, please subscribe sa bago nating 2 YouTube channels. 1, Negosyong Sari-Sari, nandiyan lang po. And of course, ang ating IMG Rockstar channel, nandiyan din sa paligid, okay? Please subscribe, like, and share. Thank you so much. Love you all. Let's go, let's go. Positive day, Believers. This is Dr. Gigi Sunga from Mike and Kane's Project. Magandang umaga sa lahat ng Believers natin. And kung sa first time po tayong panood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click na po yan, Dr. Gigi Sunga. And sa lahat ng gusto magpa-coach kay Doc, or if you want to advertise, or improve your business, and you need a speaker for a webinar, just PM me sa ang personal FB, nandiyan lang po sa paligid. Alright? Okay, so ganito, discuss natin dalawang story ngayon sa lahat ng mga OFW. 2 stories na magbibigay sa atin ng inspiration, pag-asa, para manatili tayong mangarap, manatili tayong mag-research or mag-search ng bagong opportunity para mabago ang buhay natin. Okay? So, unahin natin si Ma'am Jen Quinto. Hi, Ma'am Jen. Ma'am Jen Quinto is my coach, right? So, siya po ang CEO, yeah. Under po ako niya sa IMG. So, by the way, nasa IMG World tayo ngayon. So, IMG World, International Marketing Group. So, as you know po, ako po ay member ng IMG for 2 years. And I found this business na very helpful. So, personally sa akin, nakatulong tayo sa ibang tao in terms of education and semi-passive income. So, ako po ngayon ay not exactly full-time because I still have my Rockstar Holding Corporation, Rockstar Schools University, and others, right? Pero ngayon po, titignan natin paano pa tayo makakatulong sa mga OFW, kung paano po ako natulungan, ganun ko rin po gusto na tulungan kayo, okay? So, si Ma'am Jen Quinto po ay meron tayong interview sa kanya. So, I guess panoorin muna natin. Jen, nung time members, ito para sa kaalaman ng lahat, hindi naman natin inililihim na meron tayong membership fee. So, dito ngayon kasi ay nabot ko na 5,500 data, 4,500 lang eh. Ma'am Jen, nung nasa Hong Kong ka, magkano yung initial money investment mo? Ano lang, Doc, 950 Hong Kong dollar. Noon, available na yung funds mo o paano ka naka-raise ng funds? Actually, Doc, wala akong pera nung nag-start sa IMG. Paano? Anong ginawa mo? Nanguta mo na? Gusto ko talaga ating mag-join, sabi ko, pero as in, wala pa akong pera ngayon. So sabi niya, o sige, sabi niya, i-ano kita, sabi niya, tulungan kita. Kasi naano din siya sa akin, Doc, kasi parang kapitbahay ko lang pala siya. Pangasinan din. Opo, Pangasinan din siya. So, okay. Sige, tutulungan kita. Kaya yun, nag-ano kaming dalawa, nag-usap. Naghati muna kayo? Opo, dinanoy pa niya talaga ako. Kasi nakita niya talaga na gustong-gusto ko. Ayun okay. Po. Kasi sabi ko, malaki nga yung placement fee kung nagpunta ng Hong Kong. Sabi ko, parang 100,000 yung placement fee ko. Pero doon nga ako na Doc, na bakit yung membership, hindi ako susugal sa 950 lang. Ganda nun. Opo, kung may scam man ako dito sa 950, it's okay. Kaya hindi ko muna pinagsabi, Doc, na ako'y IIMG member kasi baka ako nilihim mo muna kasi baka pagtawa na kanila, na-scam ka, parang ganun. Opo. So, yung ang ganda ng journey. 950 pesos, yan ba yun, ma'am? Hong Kong, Doc, Hong Kong dollar. Yeah, that time, no? Magkano ba yung sa Hong Kong, ma'am? Ay, parang nasa 8,000, ganun siguro doon. Kasi international po, no? Opo, international. Okay. So, nung si Ma'am Jen, kasi ganito po, minsan kasi ganun tayo mapanghinayang, di ba? Sabihin natin, halimbawa, nag-share tayo dito sa Pilipinas, sabihin natin, 5,500 lang, sabihin nila, ang mahal naman. Yun nga, di ba? Naglabas ka ng 100,000 para makapag-abroad, di ba? Para mabagong buhay mo. Huwag na tayong lumayo. Bumibili ka nga ng cellphone na halagang 30,000, di ba? Hindi natin, walang panghinayang. So, si Ma'am Jen, sumugal talaga siya.
ng puhunan niya. Then, yung start, Ma'am Jen, I think, sabi mo nga, knowledge. So, yun yung unang natulong sa atin ng IMG, di ba? Magkaroon ng education, financial education. Yes, Doc. So, you attended trainings, mga Opo, ganun. Doc. Opo. Nakikinig lang po ako sa sa mga training doon sa office, ganun. Ulit-ulit lang po na membership orientation noon, Doc, sa office. Ayun. So, yung mga nagtuturo din, ganun din. Kami-kami lang, sila-sila lang din noon na pinapakinggan namin. So, Okay. yun, hanggang na-enjoy ko na rin makinig ng mga orientation, ganun, meeting, training. Yeah. So, nung kailan ka nag-decision, Ma'am Jen, na, okay, siseryosohin ko na siya, gagawin ko siyang business. So, nag-form ka na ng team mo. Opo, Doc. Na-excite na rin ako na i-share sa mga iba kasi gusto ko din may share talaga, makatulong sa mga friends ko, ganon. So, yun, hanggang sa mga kapamilya ko dito sa Pilipinas, ayan po. Nung kumita ka na ng commission mo pala, Ma'am Jen, magkano yung unang commission mo? Pwede bang malaman? 500, lang, Doc, alam ko 580, ganon, 500 pesos. Okay. So, masaya ka na no? Opo, Masaya mo no? Sabi mo, extra income, Doc, eh. Oo, okay. So, bumuo ka ng team mo dyan, ma'am. So, ganito po ang journey ni ma'am. So, nag-training muna. So, lahat tayo dadaan muna sa training. So, sa lahat mo gusto mag-join ng IMG, talagang may training, may education. Magbabasa ka talaga. Kagaya to, tong kapatid ko, isang araw na yan nanonood ng mga trainings para matuto tayo. Then, you join, yun. Pagka nag-join ka na, you share it with other people. Hanggang sa lumago na yung investment ni Ma'am Jen. And kailan, Ma'am Jen, yung parang deciding moment na, okay, iwanan ko na yung Hong Kong, magpo-full time na ako sa IMG. Kailan yung time na na-realize mo na ganun? 2017. Ayan, so sabi ko parang gusto ko nang mag full time, uwi ng Pilipinas. So, unang-una, so nakita natin yung ginawang strategy ni Ma'am Jen. Kasi gusto niya talaga mabagong buhay niya. Nakikita niya, 1 year, 2 years, 3 years, hindi pa rin nag-improve ang buhay niya. Hindi pa rin nakabayad ng utang, di ba? Ganyan kasi ang senaryo po eh. Senaryo ng mga OFW, 1, 2, 3 taon, lalo at ang lumalala yung mga utang, hindi nakakabayad, hindi natutupad ang pangarap. So sabi niya, kung hindi ito mangyari, gagawa ko ng paraan. So, she joined IMG. And take note nung pong nag-join siya, kulang ang pera niya. So, nanghiram lang siya to fulfill or para makapagpa-member, masimulan ng kanyang IMG business. So, ganun po kasi, minsan, kailangan mo talagang sumugal pa eh, di ba? Sumubok pa. So, sabi niya nga sa kwento niya, di ba? So, kung bahala na, di ba? Kung may scam ako dito, bahala na. So, kaya nga, di niya agad pinagkalat, di ba? Na IMG siya. So, but one thing I admire kay Ma'am Jen po is yung kanyang courage at hindi talaga, yung persistent niya sa kanyang goal. Hindi talaga siya po tumigil hanggat hindi siya nakakita ng paraan kung paano mababago ang buhay niya. Okay? So ngayon po, nasa IMG Dagupan na si Ma'am Jen. Meron na siyang sariling office, meron na siyang staff, kumpleto na sila doon, at marami silang na-educate na mga kababayan natin sa Dagupan. Hindi na sa Dagupan kasi online na rin po sa iba't ibang bahagi pa rin ng mundo. Itinuloy niya ang kanyang advocacy. Nagtuturo, tumutulong sa ibang tao, at the same time, kumikita po siya ng higit pa sa desired na gusto niyang maging income. Okay? So, another success story po, Ma'am Lor Bautista. Na-interview ko na rin po siya. Ma'am Lor po is my senior marketing director. Sila po ni Ma'am Jen talaga ang hindi tumigil na kaka-share sa akin ng IMG. Kaka-discuss, pinagtyaga nila ako how many months para lang makita ko yung beauty ng business po. So, until one day, sige, pinagbigyan ko na sila. So, nung umattend po ako ng convention, nakita ko si Sir Rex Mendoza was there, Brother Bo was there, so sabi ko, okay, legit. Okay, go, member. So, nag-member agad si Doc. So, yun na, ang simula, di ba? So, yun. Pero balik tayo sa story ni Ma'am Lor. OFW po siya sa Hong Kong din. So, ang pangarap naman ni Ma'am Lor, based sa kwentuhan namin, yung income niya sa Hong Kong, mapalitan na ng income na nabibigay ng IMG para makauwi na po siya sa Pilipinas to start her own family. So, it happened. Kaya ngayon po, si Ma'am Lord nasa Nueva Ecija na. Kasama yung kanyang husband, meron na po siyang isang anak na, yan, alam ko, inanak ko yan. So, yun, so ngayon,
tinutuloy niya pa rin yung business niya online at ina-assist niya pa rin kami. So hanggang ngayon, nag-entertain pa rin siya ng questions ko, questions ng team ko, questions ng mga members ko pa long time ago. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Lord. Marami din po siya natutulungan ngayon. So settled na siya ngayon. More than the salary niya sa Hong Kong, nakukuha niya ngayon sa IMG. Okay? Ang ginawa naman ni Ma'am Lord na motivation, sabi niya, I want to go home. Okay? Mapalitan lang talaga to. So, nag-compute siya, nag-target siya. Sabi niya, itong dapat kong masyanan, ito yung dapat kong achieve, ito yung target ko para makauwi na ako ng Pilipinas. Okay? Alright? So, G-Leavers, mga OFW sa ibang bansa. Okay? Alam ko, kaya ka nagpunta dyan, may pangarap ka. So, ang tanong ko sa iyo ngayon, natutupad ba? Dok, hindi natutupad. Sumubok tayo na ibang bagay. Okay? Sabi ko nga, nung na-receive ko po yung award ko sa Macau, I went there. Sabi ko nung in-interview ko ni Ma'am Joyce, sa lahat ng mga OFW, kung nasubukan mo na lahat, nasubukan mo na magtipid, nasubukan mo na mag-double time, mag-overtime, lahat na ginawa mo, pero hindi ka pa rin nagtagumpay. So, ang gawin mo ganito. So, try IMG. IMG na may subukan mo. Give IMG a chance. Okay? So, ganito lang ang gawin natin, di ba? So, makinig lang tayo, just listen, just be educated, then mag-member tayo. Of course, sabi nga natin, gusto nating yumaman, kailangan natin medyo mag-spend tayo ng money, di ba? Minimal lang naman po ang fee for your business. Kung wala kang pera, kagaya ni Ma'am Jen Quinto, makiusap pa sa mga kaibigan mo, supportahan nyo ako, tulungan nyo ako dito, pautangin nyo ako, di ba? I'll start my business. O, mag-ipon ka para mabigyan mo ng chance ang IMG. Then, start educating yourself, start changing from your mindset hanggang sa kilos natin, and start doing the business. Ang business naman natin sa IMG ay may system na, okay? So, kung gusto mo, tutulungan ka namin. Kagaya ngayon, may kausap ka ako, Ma'am Hana Grace ay po. So, mamaya mag-usap sila ng team ko, so i-assist niya. So, ganun lang. So, PM mo lang ako sa aking personal FB. Again, nandyan, ipapalagay ko para ma-assist po kita kung anong kailangan mo, kung paano ka magsimula, at paano mo gawing business ang IMG. Para ikaw, na isang OFW, pwede ka na umuwi kasama ng family mo dito sa Pilipinas with your business, with your investment, and retirement plan. Okay? Alright, so sana nakatulong ang ating vlog. Alright? Please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabago tumulad nating buhay. Thank you very much, G-Leavers. Enjoy the rest of the day. Yeah. Let's go, let's go.